Hello. Sa layo na rin yakap. Sige, pwede po ba natin balakpakan? Ang lakas po ang Panginoon. Oh, hallelujah, hallelujah. Come on. Sing praises to the Lord. Lord, we worship you, Lord God. Oh, hallelujah. Oh, pinupuli ka natin, Panginoon. Patuloy ko natin i-declare, Panginoon, sa buhay namin, sa pangita namin, sa lugar na ito, Panginoon. Ikaw ang Diyos, Lord God, na sapat na nagiging sa amin. Ikaw ang pasto namin na hindi nagkukulang kahit kailan, Panginoon. Una minsan pa, samahan niyo po kami sa umagang ito, lahat po ng papuri, lahat ng pagsamba ay tanging sa pangalan ni Lord. Amen. Woo! Come on, shall we sing this song? Sapat natin din pa. Taas po natin talapak sa Panginoon. At pwede po tayong sumigaw ng pagkanta kahit ang sa Panginoon. Amen. Come on. Woo! Pagkat nariyan ka palagi
Ang basta't kasama po namin kayo. My God, hindi po kami matatakot, hindi po kami nangangatak. Dahil kasama po namin kayo. Kayo yung Diyos na ganang lahat. Kayo po yung Diyos na binikha ng lahat. At may alam ng lahat. Sige po, as we continue to worship the Lord, just lift our hands. At pwede po ba natin mataas? Sino po ang Diyos sa buhay po natin? Just sing, really worshiping God. Ang Diyos na pumuli, ang Diyos na tapat. Sige po, purihin po natin ang Panginoon. Declare po natin ang Diyos natin ay buhay. Oh, ang dapat na itaas. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos ko, ay talis. Sige po, sabihin mo natin sa Panginoon, sa buhay ko, sa buhay ko, ikaw ang bukas. And then it says,
Sige po, palangpungan po natin ang Panginoon. Oh, hallelujah! Salamat, Panginoon! Hallelujah, hallelujah! Lord, patuloy po namin binabalik sa iyo, Panginoon, ang lahat ng pagpuri, lahat ng pagsamba sa pangalan ni Jesus. Ito, meron akong gusto na i-follow up na isang topic, pero meron tayong mga lesson na matututunan sa isa namang Bible character sa Old Testament. So I will be speaking about Elijah, life lessons from Elijah. Mamayang 10:30, ang ating namang topic ay si Haring David. So life lessons from King David. Now we can read the story of Elijah in 1 Kings chapter 17. Ang kwento dyan, sinabi ni Elijah kay King Ahab ng Israel na hindi uulan. Kaya ang ibig sabihin nun, kapag hindi umulan, magkakaroon ng tagutong dahil wala silang maitatanim. Kaya nung unang panahon, kapag hindi umulan, 3 hanggang 7 taon, ganyan ang salot, yung plague na kailang nararanasan. Ngayon, alam ko na alam nyo yung kwento ni Elijah, na para hindi siya magutom, nagpadala ang Diyos ng mga uwak para bigyan siya ng pagkain umaga at gabi. At siya umiinom doon sa batis. Pero pagkalipas ng ilang panahon, pati yung batis natuyo dahil hindi umuulan. Kaya ang sabi ni Yahweh kay Elijah, magpunta ng Sarephat sa isang biyuda. Ang Diyos merong sense of humor. Biri mo, pupunta sa isang biyuda na walang pera, but hindi na lang sa isang mayaman. But God is teaching Elijah some lessons. At ito yung ilang mga lesson na ating pag-aaralan. Ngayon, pagpunta niya doon sa Sarephat, nakita na nga niya yung isang biyuda at meron tong isang anak. Patay na yung kanyang asawa. At noong unang panahon, kapag ang isang biyuda ay wala ng asawa, talagang maghihirap yan dahil hindi sila pwede magtrabaho. Nanghingi si Elijah ng tubig. Nakita niya, kumukuha ng mga panggatong. Tapos nung aalis na, sabi, bigyan mo ako ng konting tinapay. Sabi ng biyuda, alam natin yung kwento. Sabi, wala na nga kami makakain huling pagkain namin ito. Tapos mamamatay na kami. Ano ang sabi ni Elijah? Hindi mangyayari yan. Kaya pala ipinadala ng Diyos si Elijah para gumawa ng himala. Now, to cut the long story short, gumawa ang Diyos ng himala. Yung langis at yung harina, hindi naubos. Kaya nag-multiply. Araw-araw, meron silang pagkain. Kaya lang, merong nangyari na hindi maganda. Pagkalipas ng ilang panahon, yung anak ng biyuda ay namatay. Have you read about this story? Namatay. Kaya hindi nakahinga, kaya namatay. Ngayon, ito yung unang leksyon na ating titignan. Mula sa verse 17. So verse 18 lang muna ang bigay ko dyan. Hindi nagtagal at nagkasakit ang anak ng biyuda. Lumubha ang sakit ng bata hanggang sa ito'y mamatay. Ngayon, bakit kaya namatay yung bata? At ano kaya ang naging damdamin o reaksyon ng kanyang nanay? Dito mababasa natin sa verse 18 na sinabi ng biyuda kay Elijah, anong ikinagagalit ninyo sa akin, lingkod ng Diyos? Naparito pa kayo upang ako'y sumbatan sa ating mga kasalanan at patayin ang aking anak? What do you have against me, man of God? The widow said to Elijah, did you come to remind me of my sin and kill my son? Dito makikita natin na wala namang ginawang masama si Elijah sa kanya. Pero pinagbibintangan ng biyuda si Elijah na kaya namatay yung kanyang anak ay dahil kay Elijah. Ang sabi ng biyuda, kaya ka ba narito upang ako ay sumbatan? Ngayon ang tanong, totoo ba ang bintang ng biyuda? Bakit ganon ang kanyang naging attitude kay Elijah? Tinulungan na nga sila ni Elijah
para hindi mamatay sa gutom, inakusahan pa ng masama at mali si Elijah. Ngayon, tingnan natin, paano nag-respond si Elijah sa maling pagbibintang nung biyuda? Nagalit ba si Elijah? Sinabi ba ni Elijah, pambihira naman, tumulong na nga ako sa inyo. Kung hindi ako nagpunta sa inyo, mamamatay na kayo sa gutom. Hindi ako isang propeta, pagkatapos pagbibintangan niyo ko ng mali. Sinagot ba niya yung biyuda? Ngayon tingnan natin, ito ang life lesson number 1. Okay, life lesson number 1. Be completely gentle. Ito ang nais ko na makuha natin sa panahon ng ganitong krisis. Gaano kahalaga ang attitude ng gentleness sa ating mga buhay? Nung si Elijah ay akusahan ng mali, pinagbintangan ng masama at ng mali nung byuda, actually po pwede siyang magalit. But how did Elijah respond to the false accusation of the widow? Unang lesson, Elijah responded with gentleness. Si Elijah ay naging mahinahon. Elijah was a gentle person. He was a true gentleman. Ngayon, mukhang kukunti na ang mga gentleman. Ginagamit yung salitang gentleman kapag nakasakay ka ng bus, nakatayo ka at may nagpaupo sa iyo. Dan ginagamit yung salitang gentleman. Pero ano ba ang ibig sabihin ng gentle? Ngayon ay pag-uusapan natin. Sa ating mga buhay, minsan, hindi maiwasan na tayo ay mapagbintangan ng masama at mali ng ibang mga tao. At kapag tayo ay inaakusahan ng mali at masama, ang normal reaction natin, tayo ay magalit. Naiinis tayo. Alam natin na tayo ay walang ginawang masama. Ngayon, tingnan natin kung ano ang sinabi ni Pablo. Be completely humble and gentle. Kaya doon tayo sa gentle. Maging mahinahon, 100%. So the first lesson we can learn from Elijah is the attitude of gentleness. Another word for gentleness is meekness. A gentle person is a person who is always angry at the right time but never angry at the wrong time. Nagagalit siya kung dapat magalit, pero hindi dapat magalit kung hindi naman dapat. Ngayon, uulitin ko, inakusahan siya ng masama at mali ng byuda. Pero imbis na siya ay magalit, si Elijah ay naging mahinahon. To be gentle or meek is not a sign of weakness. Minsan, iniisip natin kapag tayo mahinahon, iisipin ng mga tao, ito ay kahinaan. But meekness is not weakness. But meekness is a demonstration of strength. It places our strength under God's guidance. Gentleness is power under God's control. A gentle person has no desire for revenge. Sinabi ni Max Lucado sa kanyang libro, I choose gentleness. Pinipili ko ang maging mahinahon. Nothing is won by force. Kapag ikaw ay laging galit at hindi ka nagiging mahinahon, lalo na sa ganitong mga krisis, ay inis tayo. Bakit ba nangyari ito? Bakit sinirado ang ABCBA? Pampihira yan sila Marcoleta, yan sila Rebulia, sila Defensor. Mamatay na sana sila. Naiinis tayo. Naapektuhan tayo. Pero sabi ni Max Lucado, I choose to be gentle. If I raise my voice, may it be only in praise. If I cleanse my face, may it be only in prayer. If I make a demand, may it be only of myself. Sabi ng Proverbs 51, a gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Ang malumanay na sagot nakakapawi ng galit, ngunit sa tugong manahas, poot ay hindi mawawaglit. When we answer an angry person with anger in our hearts, lalong magagalit yung tao. Pero kapag tayo ay naging mahinahon, napapawi ang galit.
The opposite of gentleness is harshness. Ang pagiging marahas. So, imbis na maging marahas si Elijah sa byuda, siya ay naging mahinahon, naging malumanay ang kanyang sagot. Pagkatapos nito, ano ang ginawa ni Elijah? Sinabi ba niya na pambihira ng bahala ka na sa buhay mo, aalis na ako. Ano ang ginawa ni Elijah? Now, ito yung pangalan natin. Mula sa verse 19, bago natin basahin ng verse 20, kaya namatay yung bata, pero ano ang ginawa ni Elijah? Sabi niya, akin na yung anak mo. Patay na yung bata. Sinabihan niyang byuda na ibigay sa kanya ang kanyang anak na namatay na. Ano ang gagawin ni Elijah doon sa batang patay? Kinuha niya ang bata, ipinamhig sa taas kung saan siya pinatira ng byuda. Sa silid na kanyang tinutuluyan, inilagay niya ang bata sa kanyang higaan. At sa verse 20, he cried out to the Lord. Nanalangin siya, Lord, O Lord my God, have you brought tragedy even on this widow I am staying with by causing her son to die? Nanalangin siya, sabi niya, Yahweh aking Diyos, ito ba ang inyong igaganti sa babaeng nagmamagandang loob sa akin? Now, ano ang ibig sabihin dito? Bakit ito ang naging panalangin ni Elijah? Elijah did not fully understand why the widow's son died. Tandaan natin, bilang propeta, gumawa ng himala, hindi namatay sa gutom. Kaya nung siya ay tumira kasama ng byuda, namatay yung bata. Kasi siguro iniisip niya, bakit namatay? Hindi niya ito maunawaan, kaya yung kanyang panalangin, why have you brought tragedy even on this widow? Bakit ito ay inalaw mo? Now, ano ang kanyang ginawa? Tumawag siya kay Yahweh. Ang ibig sabihin nito, in spite of the things he cannot understand, he still put his trust in God. He trusted in God's wisdom and power for the life of the son. Ano ang ginawa niya? Nanalangin siya. Now, pakinggan nyo, dahil ito ay mahalaga, lalo na sa panahon ng krisis. His prayer was a cry of faith and desperation. 4 na buwan na lockdown. Nung nag-meeting kami ng pastoral staff, sabi ko kahapon sa prayer breakfast, sa leadership, minsan ang isang bagay na mahirap gawa ng isang desisyon. To make the hard decision. Magsasama-sama ba tayo? Magtutuloy ba natin? Wala ba tayong online? But we have to make the hard decision. Now, ito ang ating ginagawa. This is a step of faith. Ang gagawin lang natin dahil 4 na buwan na, sabi ko nga kasi, ang magiging problema, masasanay talaga ang mga tao sa online. Hindi naman yung mga members natin. Buong mundo yan. Pero nyo, 4 na buwan online, sa totoo lang, maniwala kayo mga kapatid. Mas gusto ko nga yung online, hindi gaano mahirap. Pagkasalita lang ako, okay na. Tapos na agad yan, pwede ako mag-record. Kaya lang, ako bilang pastor, how can I minister? Pero nakatingin lang ako sa camera ng phone, doon ako nakafocus. Kaya nga sabi ko, ituloy natin ito. Maski 5, 10, 15, 20. Tutuloy natin yan. Yung ating service, FB Live Messenger natin, yun ang ating i-record, pwede yung ating second at first service, hindi. Ngayon, ipag-pray natin yung ating mga kapatiran, kasi ang nagiging problema, ang nakikita ko, pag-linggo, magkakasakit. Kaya pag-pray natin yan. Bukas, wala nang sakit yan. Pagdating ng Biyernes, Sabado, magkakasakit uli yan. Medyo kukubuhin yan. Sisipon. Kaya pag-pray natin, na pagdating ng Sabado, mawala na yung sakit. Para pagdating ng Linggo, makapag-church na. Sa totoo lang, ako, nagdadalawang isip na ako. O pwede tayong mag-online service ulit. Kasi natatakot din ako sa totoo lang, na halimbawa baka magkahawahan tayo. But we have to make a hard decision. And this is a cry of faith and desperation. Ako ang prayer ko, Lord, ipinagkakatiwala namin sa inyong aming mga buhay. This is the essence of true faith. Minsan dadaanan ko yan, ang alam ko, baka mati ako, hindi ko alam kung hindi ko maalala dahil dalawa yan. Yung tungkol sa pananampalataya, tingnan ko man dito kung madadaanan ko yan. Mga kapatid,
when things are happening and we don't fully understand what and why things are happening, the best thing we can do is to have faith. Just believe. We take risk. Naalala ko nung ako ay nag-full-time, I took risk, iniwan ko yung trabaho ko. Natakot din ako. Paano? Actually, nung pagalipas sa ilang mga buwan, nagpaksal na kami. Wala kaming pera. Pero it was a step of faith. Pero alam ko, ipinagkatiwala ko, buhay ko sa Panginoon. Nag-full-time ako 1985 hanggang ngayon, hindi nagkulang ang Panginoon sa amin. Maraming mga problema, maraming mga pagsubok ang dumating. Marami akong tinangunawangan. Pero sinamahan kami ng Panginoon. That is faith. Mga kapatid, sa buhay natin, maaaring tayo ay magkaroon ng takot, maaaring tayo ay magtanong, Lord, bakit? Biriin mo, 2 taon daw ito, tapos yung virus daw, airborne na, nakakatakot yan. Ako na sa akin, pag yan talaga totoo, hindi na ako makakalis ng bahay. So doon na lang ako mag-report, ipalabas na lang natin yan. So wala akong problema tungkol dyan. Kaya lang, we are making difficult decision and this is a step of faith. Sa gospel, may tinuro si Jesus concerning faith. Dito sa Mark chapter 11, sinabi ni Jesus, have faith in God. Manalig o manampalataya kayo sa Diyos. Maaari nyo sabihin sa bundok na ito, umalis ka yan at tumalon ka sa dagat. Alam naman natin na ang mga bundok, yung Mount Banahaw, yung mga bundok na yan, hindi pa tayo pinapanganak, andyan na yan. Hindi yan mawawala. Pero sabi ni Jesus, pag sinabi mo sa bundok na yan, umalis, at hindi ka mag-aalinlangan, aalis yan. Kung mananampalataya ka, mangyayari yan. Ano man ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayo, natanggap na niyo yun, at matatanggap na niyo yan. Ito pala yung sinasabi ko. Two enemies of faith, doubt and fear. Mountains, in this context, symbolize impossibilities. Alam nyo, sa ngayon, maski saan ka magpunta, sa opisina, sa mall, andun yung banta pangalim ng virus. Ako, ang prayer ko, ito pinag-pray na nga natin ito eh. Yung mga kasama mga sa opisina, pag nagpunta ka ng mall, nagpunta ka ng tindahan, grocery, hindi nga mga mananampalataya yan eh. Tapos, natatakot ka magpunta ng church, kaya ang kasama mo dito, mga puspos ng Espiritu Santo. Amen! Filled ng Holy Spirit, tapos matatakot. Pag naunahan tayo ng takot, talagang papasok yung impossibility. Now, mountains in this context symbolize impossibilities. Through our faith, we can move mountains. Impossibilities become possibilities. But when we doubt, we create our own mountains. Impossibilities remain impossibilities. Mga kapatid, our faith must be bigger than our fear. Alam natin, fear paralyzes faith. When we become afraid, faith cannot operate. Kapag tayo ay natakot, hindi na mag-ooperate yung ating pananampalataya. We all know that with God, all things are possible. That is God's responsibility. Gawin ang lahat ng mga bagay. Ang mga imposible, maging posible. But all things are possible to those who believe. So with God, all things are possible. This is God's responsibility. But all things are possible to those who believe. This is our responsibility. Ang Diyos may gagawin, pero kailangan meron din tayong gawin. Faith makes things possible. With faith, we can receive miracles. Miracles of salvation, miracles of healing. Sa Amerika, nakakatawa. Kanina nabasa ko sa balita. First time nagsuot ng face mask si Trump. Kasi ayaw niya magsuot. Yung presidente ng Brazil, tinamaan na. Dahil alam ko, hindi ko alam kung born na ganyan dahil maraming Christian sa Brazil. Pero ngayon, ang Brazil, pinakamarami. Kung di ako nagkakamali, 800,000. O sa India, kaya, pero kalahating milyon na ang positive sa COVID-19. Sa Amerika, dahil nga sa freedom
basic rights daw nila yun. Ayaw mag-face mask. Kalokohan yun, that is foolishness and presumption. Ako, nagpe-face mask tayo, dahil alam natin. Pero, meron tayong pananampalataya na iingatan tayo ng Panginoon. Ngayon, kung sakali man, pakinggan ito. Kung sakali man na inalaw ng Diyos na tamaan tayo. Halimbawa, yan. Bagamat nagpe-pray tayo, huwag tayong magkasakit. Pero posible. It's either we die of this, we die of that. Wala naman tayong kalubihan. Lahat naman tayo mamamatay. Hindi ko kayo tinatapos. Lahat naman tayo mapapawin. Ang mahalaga, ano man ang mangyari, laban pa rin tayo, alam natin, kasama natin ang ating Panginoon. Amen. Now, ano ang sunod na nangyari? Okay, dinadahan ni Elijah yung patay na bata sa second floor, sa upper room. Ano ginawa niya? Sabi ng verse 21, 3 beses siyang dumapa sa bata at nanalangin ng ganito, Yahweh, aking Diyos, hinihiling ko pong muli niyong buhayin ang batang ito. O Lord my God, I pray, let this child's soul come back to him. Let this boy's life return to him. So ito ang prayer ni Elijah. Dumapa siya at nanalangin siya, Lord, buhayin mo to. Ngayon, ang tanong, nabuhay ba yung bata? First time na dumapa si Elijah, nanalangin, nabuhay ba yung bata? Hindi. Ano ginawa niya? Pangalawa, dumapa ulit at nanalangin. Nabuhay ba yung bata? Hindi. Pangalawa na yun. Ano ginawa niya? Inulit niya pangatlo. Now, take note of this. 3 times siya na nag-pray. 3 times siya na dumapa. Point of contact niya bilang isang propeta. Yun ang pinagawa ng Diyos sa kanya. Pangatlong beses na buhay yung bata. Sa verse 22, dininig ni Yahweh ang dalangin ni Elijah at muling nabuhay ang bata, pero 3rd time. Now, ano ang ibig sabihin nito? The 3rd lesson we can learn from Elijah is perseverance. Palagay ko, nung nag-pray si Elijah bilang propeta, tandaan niyo, ang context gumawa siya ng himala. Hindi namatay sa gutom yung mag-ina. Dahil hindi naubos yung pagkain ng halinang at yung langis. Pero nung siya nag-pray para mabuhay yung bata, first time, patay pa rin, walang hininga. Siguro naiisip ni Elijah, Lord, bakit? Tandaan natin, propeta siya, gumagawa ng himala. Pero bakit hindi pa rin nabubuhay yung bata? Second, nag-pray ulit siya, hindi pa rin nabubuhay. Naku, siguro nag-iisip na si Elijah. Pinangihinaan na siya ng kanyang ng loob, tandaan natin, para hindi magutom si Elijah. Ang Diyos nagpadala ng uwat, uminom sa batis, ipinadala siya sa biyuda na walang pera, pero ibinigay yung kanyang mga pangailangan. Ngayon mga kapatid, siguro nag-iisip-isip na siya, Lord, why? Alam ko sa buhay natin, nag-iisip-isip na tayo. Nagpe-pray naman tayo, Lord, bakit kaya itong pandemic na ito? Bakit hindi mawawala? Nagpe-pray naman tayo. Alam niya mga kapatid, si Elijah, hindi siya nag-give up. 3 beses siyang nanalangin, hindi siya nag-give up, hanggang nabuhay yung bata. Merong kasabihan, try and try until you die. Mali yun. Try and try until we succeed. Magpahatatag tayo, mga kapatid, minsan para bang walang himala, walang nangyayari sa ating mga sitwasyon sa buhay. Para bang pinanghihinaan na tayo ng loob. Pero mga kapatid, ang magagawa lang natin, maghintay, magtiyaga at tayo ay magpakatatag. Sa buhay natin, lalo sa panahon ng krisis, we need to persevere. We need to endure. We need to stand firm. We need to be steadfast. We need to endure until the end. We need to persevere in prayer. We should always pray and never give up. We must be persistent, sabi ni Santiago, ni James. Blessed is the one who perseveres under trial. Mapalad ang tao na nanatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok.
Itong salot na ito ay malaking pagsubok. Sa mga hindi mananampalataya, talagang sila nawawalan ng pag-asa. Sarado ang malaking kumpanya, nawalan ng trabaho, no work, no pay. Mga kapatid, ito ay pagsubok. Anong magagawa natin? Manatili tayong tapat sa kabila ng maraming pagsubok. Sabi ni Santiago, having stood the test, matapos tayong subukin, tatanggap tayo ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Panginoon ibig sa Kanya. Mga kapatid, even when life is difficult, even when circumstances are hard, never give up in life. Problema sa asawa, problema sa anak, problema sa mga magulang. Mga kapatid, magtiyaga tayo, huwag tayong susuko, never give up. Alam niyo ba yung nangyari kay Apostle Paul? Diba, nung nagkaroon siya ng tinatawag na thorn in the flesh, discomfort yun, nahihirapan na siya. Nag-pray siya, nag-alisin ng Panginoon. Inalis ba ng Panginoon? Alam niyo kung ilang beses na nag-pray? Katulad ni Elijah, 3 times. Nung nag-pray si Elijah, 3 beses, alisin yung thorn in the flesh dahil nahihirapan na siya. Nato-torment na siya. Inalis ba ni Lord? Ano ang sagot niya? On the 3rd time ng prayer niya. Sabi ni Lord sa kanya, Paul, my grace is sufficient for you. Ang pagpapala ko ay sapat na sa iyo. Alam natin na kapag ang Diyos ay tumugon, yes, no, or wait. Ang sagot ng Diyos kay Paul, no. Diba? Minsan nagpe-pray tayo, Lord, bakit? Ba't nangyayari ito? Pwede sumagot ang Diyos ng no. Tinuturuan tayo ng patience. Mga kapatid, napakahalaga na tayo ay mag-persevere. Perseverance is patient endurance of hardship. It is the persistence to continue in spite of difficulties and discouragement. Sa kabila ng pandemic nito at ng lockdown, itong new normal, nag-a-adjust tayo. Talagang sa ating transition, sabi ko nga sa GC ng Pastor Staff, yung ating discipleship, anong gagawin natin? Yung follow-up sa kids, sa youth, anong gagawin natin? Talagang nabago ng lahat yan. Ako nakita ko, hindi po pwede talaga na 2 taon online tayo. Hindi talaga po pwede yun. Kaya okay lang na yung mga hindi nakaka-attend, pwede naman silang makinig kay Bishop o sa online. Ang daming online tuwing linggo. Magagaling magturo, kaya feeding. Walang problema sa akin yan. Pero kailangan magsama-sama tayo dito, hindi man tayo magkama-kama yan. Pero ito ay step of faith. Alam ko na God will honor our commitment, our faith. Now, lastly, so nung nabuhay, basahin natin ang verse 24. Sabi nung biyuda, nabuhay na yung bata, binigay na ni Elijah yung batang buhay. Tiyak ko na ngayon na kayo nga ay isang lingkod ng Diyos at nagsasalita si Yahweh sa pamamagitan ninyo. Tandaan natin, nung una, pinagbintangan ng biyuda si Elijah. Sabi, kaya namatay ang anak mo dahil siya susumpatan mo ba ako sa aking kasalanan? Masama ang loob na kay Elijah. Pero ngayon, dahil nabuhay yung anak, natuwa siya. Sabi niya, alam ko na ikaw ay propeta ng Diyos. Nawala na ang sama ng loob ng biyuda at yung galit. Naniwala na siya kay Elijah. Ngayon, tingnan niyo, ano ang naging reaksyon ni Elijah? How did Elijah react to that situation? The 4th lesson we can learn from Elijah is the attitude of humility. Kanina sa gentleness, magkasama yan dahil yan, magkapatid yan. Humility and gentleness. Ano ang ginawa ng Diyos sa sitwasyon ni Elijah? Alam ni Elijah na hindi natutulog ang Diyos. God judges everything according to our motives and He knows our hearts. Alam niyo kung ang ginawa ng Diyos? God vindicated Elijah. Nabindicate si Elijah. Ipinakita ng Diyos na walang ginawang masama si Elijah. He was acquitted of wrongdoing.
Hindi na kailangan ipagtanggol ni Elijah kanyang sarili. Alam niyang tama siya. Mali yung byuda. Pero sa kabila nito, God vindicated him and Elijah remained humble. Mga kapatid, sa buhay natin, maaaring mangyari yan. Manatili lang tayong huwag tayong magmalaki, manatili lang tayo mapagpakumbaba, huwag nating pagtawanan yung mga taong nagsasabi sa atin ng mali o masama na alam natin na let us always remain humble. To be humble means without any arrogance in our hearts. Ang malaking problema kay Uzziah, nagkaroon siya ng pride na naging dahilan ng kanyang pagbagsak. True humility is staying teachable. Regardless of how much you already know, the humble person makes room for progress. The pride person believes he is already there. Meron isang Chinese proverb. Sabi gano'n, let us be like the bamboo, yung kawayan. The higher it grows, the deeper it bounds. Yung mga kawayan, habang ito ay tumataas, lalo itong yumuyuko. Let us learn from Lucifer. Because of his pride, he was destroyed. Mga kapatid, let us remain humble. Ang ating Panginoon Jesus, naging tao. Ang problema ngayon ng tao, gustong maging Diyos. As I conclude this morning, and I have that keywords, please. Gentleness, faith, perseverance, humility. Sa panahon ng krisis sa ating mga buhay, mga kapatid, manatili tayo maging mahinahon. Magkaroon tayo ng tunay na pananampalataya, huwag tayong matakot. At tayo ay manatiling magpakatatag, at tayo ay manatiling maging mababa. Tumayo po tayo lahat sa isang panalangin. Panginoon, marami pong salamat sa umagang ito, sa pagsama niyo po sa amin. Nakikita niyo po ang puso ng bawat isa. Nakikita niyo po, Panginoon, ang kalagayan ng bawat isa. Marahil meron sa amin natatakot. Marami sa amin, Panginoon, meron alinlangan sa aming mga puso. Maaaring nakapasok na ang pride sa aming mga puso. Galit, sama ng loob, hinanakit. Panginoon, lumalapit kami siguro. Nagpapakumbaba. Patawarin niyo po kami. Linisin niyo po kami sa lahat ng aming mga kalimutan. Sa krisis na ito, sa salot na ito, na dumating sa aming bansa, na dumating sa aming mga buhay, manatili kami mahinahon. Hindi kami magagalit sa sitwasyon ito. Hindi kami maapektuhan ng masamang balita sa aming bansa. Lalo na, Panginoon, sa mga away politika ng aming mga pinuno sa pamahalaan mula sa aming presidente. Mga away politika, Panginoon, ng mga senador, mga congressman, ng mga mayors, congressman, sa aming mga barangay, maging sa aming pamilya. Huwag kaming maapektuhan, Panginoon, maging maratag ang aming mga puso. Kaya, O Diyos, nagpapakumbaba po kami. Katulad ni Elijah, Lord, teach us to be gentle. Teach us to persevere. Teach us to believe the impossible. Teach us to be humble. Pagpalain niyo pong bawat isa as we take this step of faith. Pagpalain niyo po ang bawat isa, gayon din ang aming mga pamilya. Bigyan niyo po ng kagalingan ng lahat ng mga may sakit. Bigyan niyo po, Panginoon, ng himala ang bawat isa. Marami pong salamat. Pinupuri ka namin. Sa inyo po ang lahat ng kapurihan. Karangalan pa salamat. Ito ang aming panalangin. Sa pangalan ni Jesus, tayo pong lahat ay magsabi ng Amen and Amen.